Shout out kini anting ang mga ibagbakin niya kamasikugan nga nasapa. Ngam apay ngay tayo mo namot jay anak na. Pagsipot-sipot ka gawa. Siyak tumo ngamin tibang bantayan na. Amuyo, iti tao nga tarabitab, kinalaing sumao, isuda dagitay chismosa, nga ata lang mang pirpir dito brada. No ichis-chismis da kati saan nagpaypayso, idarum mo, apay kapoy. Shout out kini anting nga chismosa, tila malawlawat na, dinaan mo, bagbagin at tuktukuyan nan. Bagpay di chismosa, yis istorya na nga nagasawa na kon. Baam ta iyabang katuno kasar ko, dore isuputan ka pay ati sinamit kan igado. Ay na, no umapal ka manang, madinak nga pirpir dyan. Taamom iti karma, alis to bumalis dayta. Ay na ni manang, nakalalaing nga umutang, di namot amo bayadan. Taga-ibang bansa, pag late kang gumising. Hey, wake up! Ang mga Ilocano, pag late kang gumising. Aldawan, bumtaksarat wangan, nalunag pwede kita mukat yon, di kayo mulagriingan. Alam nyo mga kabsat, sa sobrang taas ng pangarap ko, wala nang natira para sa height ko. Kung ang Ilocano ng monkey ay sunggo, bakit dulpak yang agong mo? Wala nang intro-intro, ang mga Ilocana magaganda. 君の虜になってしまえばきっとこの Ngem chismosa. Uray single nak, adagay ayat kinyak. Asin numit, ata niyag buy-buya. Ikaw ba si Tina? Bakit? Kinalawan da kalagaruda na pumupay la kamat-kamatan. Amuyo, iti tao nga nalaing makiapa, isuda dagijay puskol rupa, nga awan ti gagayem na. Pasko manan, bagpayatay kwarta, datao na, ngam kada tao, awang kwarta na. No kayat mo tilakay nga nadungo, mga sawak at Amerikano. No kayat mo met, agay ayat nga pudno, mga sawak at Pilipino. Basta Ilocano,
Malagamit nga napipigsa. Napipigsa ti utot na. I wonder how, I wonder why. Makapaustel pa iti angot na. No kayat mo tibiyag nga nanamay, mga sawa ka ti Bombay. Ata ka chat mo tatanga uray mo la pagpuypuyatan, ibati na kantumit lang. Ngam hanggang tata, balasang kapailaan. Mabaak ka. Wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all. In Ilocano, we don't say, magpinsan kayo, hindi kayo pwede sa isa't isa. But we say, awan kin kinasinsen, boto kin okay ti mabisen. Ciao! Up. Anong English ng kuliglig? Hand tractor. Spell mo nga. Basic. H-A-N-D. Faster! Tug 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 tug. Ala, apay naglaing. Padasak mamot. Guray, biro ka pa manok, nakagtiliw. Kani, manok ni papang ko. Kawitan. Oh. Tukok, tukok. Okay na. So, ayun mga kabsat, hello sa inyo. May ginawa pong project para sa purok namin. I-share ko sa inyo. Una, nabubulok. Your true friends, dito ka. Pangalawa, di nabubulok. Your fake friends, dito ka naman. At ang pangatlo, recyclable. Ikaw ito, na paulit-ulit na niloloko, umaasa ka pa rin. Ha ha ha. Ayan, yun lang, bye-bye.